nakaligo kasi galing ako ng work. So, wala tayong kilay today. Yan, kalbo po ang kilay natin. Hindi tayo nagguhit. So, ipapakita ko lang sa inyo yung nabili ko na string light. So, dumating siya ngayon. In-order ko siya noong October 22. Ipapakita ko lang sa inyo yung kulay kasi maganda siya. It's more like pastel color. Hindi siya yung regular na red, blue, green. Hindi siya yung dark ones. Tapos, USB powered siya. Kaya, I think hindi siya magkukonsume ng ganun kalaki sa kuryente. Also, meron siyang 8 modes. Yun yung gusto ko. Kasi, pag dito ka naghanap, alam ko sa Pilipinas marami yan sa Divisoria. Kaso, kasi walang Divisoria dito. Teka lang. Umandar ang aming saksakan. Yun. So, ayun guys, kasi nga walang Divisoria dito, wala akong mabibilhan ng ganun. More on power, battery operated yung mga may modes. And then also, yung mga disaksak, syempre mahal. Kasi nga, I don't know, maybe kasi dumaan sa mga chuchu, ganyan, I don't know. Mahal siya, kaya hindi ako bumibili. So, ito, napili ko siya for $5. Well, mura talaga sa Pilipinas. Pero dito, mura na yung $5. And then, ipapakita ko din sa inyo yung link. Okay? So, ayun, papakita ko na sa inyo yung string lights. So, ayan guys. Ito na yung ilaw. Ito na yung string lights. So, teka, isaksak ko lang siya. Yan. O, diba? Ang ganda niya. Ganyan yung kulay niya. Teka, hindi masyado makita. Yan. So, yun yung mga modes niya. O, diba? Maganda yung kulay niya kasi hindi siya yung dark. Gusto ko yung pink tsaka yung purple. Maganda. Ayan. So, ano yan? 10 meters siya. So, 100 yung bulbs niya. And then, wire siya. So, pang indoor lang siya. Hindi siya pwede sa outdoor. And then, yun nga, USB powered siya. So, maganda kasi hindi siya malakas sa kuryente. Para ka lang nag-charge ng cellphone. Ganon. O, diba? Ang ganda. Ayun, guys. So, sinabit ko na siya sa kitchen. Papakita ko sa inyo yung video. Mahaba siya. Tingnan nyo. So, ito na guys. Yung nakalagay na siya sa kitchen. Pinalitan ko yung battery operated. So, ayan na siya. O, diba? Ang ganda. Ganda siya. Promise. A few moments later. Tapos ito guys, nagluto kami ng dinuguan. Ayan. So, nakasalang na siya. So, i-upload ko yung recipe kung paano magluto sa next video. Ayun lang.